Matapos maging worldwide hit sa Prime Video, muling magbabalik sa 2024 ang Linlang Fever. Magkakaroon na ng teleserye version ang gigil drama series na Linlang nina Kim Chu, Paolo Avellino at JM De Guzman na mapapanood sa free TV at cable. Bagamat kinamuhian ang kwento ng panloloko at pagkataksil, naging hit sa mga manonood ang chemistry nina Kim at Paolo. Sa nakaraang Abs-Cbn Christmas Special, present ang Kim Pao fanatics at mukhang magpapatuloy sa paglayag ang Kim Pao shippers dahil sina Kim at Paolo ang magbibigay buhay sa Philippine adaptation ng hit K-drama series na What's Wrong with Secretary Kim. Sa mga lumabas na teasers, ramdam na agad ng fans ang kilig. Speaking of Pinoy adaptation, matapos ang mahabang panahon, magbabalik teleserye si Ann Curtis sa Pinoy remake ng It's Okay Not to Be Okay. Makakasama ni Ann sa proyekto sina Carlo Aquino at Joshua Garcia. Noong isang taon, bumida si Piolo Pascual sa Flower of Evil. Ngayong 2024, magbabalik serya ang Ultimate Heartthrob sa Pamilya Sagrado kasama sina Kyle Echari at Gray Fernandez. Pangmalakasan na aktingan naman ay papamalas ng mga internationally acclaimed casting ng series na Bagman. Tampok sina Judy Ann Santos, John Arcilla at Arjo Atayde. Bahagi rin ng lineup of shows sa 2024 ang muling pagbubukas ng bahay ni Kuya para sa bagong season ng Pinoy Big Brother. Muli namang mapapakinggan ang boses ng mga kabataan para maabot ang pangarap sa singing competition na The Voice Teens. Bagong taon kaya mga bagong dekalibre at pasabog na palabas na naman ang ihahatid ng ABS-CBN.